Ay. So yan na, ano, Domingo nga adlaw. Matisugad kita nga diha Agora, ang tanawang public market. May tungod nga manginginano lang kita kabayanhan ka ng covered walk. Kay baga tapos na ini. Kay diri kita marang kumbaga nag-turnover na ini, gin-turnover na ini han nagkontrata, no? Ugo no to. Oh, say. No? Oo. Kusa nato nung mapapansin ano, an kalimpyo ano, merkado. Baga diri masiot. Ay. Good morning kanyo. How are you? Ano daw pagkita ni kita? Good morning. Hello, good game. Kuan, di mo kalo. Baga kahi cat girl. But girl. Good morning. Today is August 13. 2023. Logot 19. So, oras po natin alas 8:30. Today is Sunday. As usual. Sumakon naliligan man kita na ha. Kay baga nawag tawag ano. Anay di lamay ha. Pagimanggaw naman kita. Puro balabag naman kita. Tukal-tukal naman kita. Oh, baga ito na aton yan na Radyo Pachico. Baga ito na aton yan na sinisiring baho ito na aton na saragan. Bagat imbornal. Nasarado na liwat itat nakukuhaan. Ano ka ba tunyo? Hindi ka man na may da damat kong pa-practice. Pag kanina nagutob ka ng band competition. Tanawan ang tado ngayon ang tabon-tabon marching band. Nakikita na kaya may dinig competition. Ay mo nga ka. Manage it paran adto ano ka naton ka ng pustiso challenge. Good man ano kung kayo na mabaho taton nasaragan kay biologo daw kay baga inungot kita na inom-inom nakatumar-tumar ito nyo kuan in tuba. Marosalot ang tuba ni Sangkay Celso. Kaya actually ano, Celso Binasahan Senior. Ako lupin nagdumara ni sinisaring pa death anniversary. So alit na kadto kita no. Baga na napusiton niyo. So yun na Domingo. Kung tikain kita, maka di kita yan na merkado publiko Tanawan Leyte. Ang tinatawag natin nga Agora. May tungod nga nakita ko na tapos nada. Pero okay naman ano. Nakita ko kasi an kuan din kita lugar. Nakita ko kasi kanang covered walk. Adi kita makuan. Dinalani kita baga pag pwede din pumarada, pwede din ano. Hindi nila na eh. Uy, shoutout naton.
Ay, sir. Good morning sa Mankaran Police Station han Tanawan Leyte. Nga nandidi amo lo dito kanang MDRRMO opisina kanang Comelec. So magbabaktasan ni kita nuron niya kita mapatukal. Mabilta na lang kita niyan din ani kita ma-take off. Ato na kaupod tayo mi amiga, no? Ay. So yan na Domingo nga adlaw. Matisugad kita nga diha Agora ang tanawang public market. May tungod nga manginginano lang kita kabayanhan ka ng covered walk. Kay baga tapos na ini. Kay! Okay. Oh, Harold. Baga may dangani nakita. Itong blur ng pagtatawag. Ali Litson. As usual. Oh. Tulad kita nga di. Baga nakiling man kita. May dapa larog nga baga. Malibot kita covered. Kaya tuman ngayon Abuyak Smith Shop po. Oo. Libot kita ha. Oo. Tugip nag-vlog mama. Oops. Oh hi. Hello. Adi Marge ngayon hello. Hi. Sangkay Sangkay Marge. Ano yung asawa? Kasi ito dito. Alin natin mga litson naliwat. Pati ka din na kita ito na makali na kita nga di mana. Baga na ay. Anak kaya hindi kita yung mga pinigyan kita tayo dyan. Vlogger na yun. Alaga daw. Oy sir. Basta dito ni Juan. Sa bawan. Alright. Thank you. Nagpa-flash ka kaya. Sige. Thank you. Hinay. At si Marge niya sa ako. Ay, Sangkay, kumusta? So, kanan Tanawang Public Market. Ay, ano ka? Ay, Sangkay. So, kanan Agora, din nagiba na yun din. Dati nakadadidaan mga dinhi, di ba? Pag-uusapan, ma'am, sir. Walang binakbak ng ibang pandikit dito sa Pinay Pandikit. Ng mga sira at mga basag. Nakagamitan. Dinhi, di ba? Nakakakamaton may dadin ni mga mga ayos good. Ika. Marami nila. Tersangkay. Balik ka nakikita ang dawi. Marami na. Ano naman? Ha? Awaray kasabot kang dawi. Matay na yung dawi. Mahihan na. Mag-reward. Oo. Hindi matay. Ayun ta, kaya pag nagkado yan sakit ba? Ha? Oo. So di ba din yung mga mga hiniro na taan okay section. Pero didi kita tikang. Damot sangkay, damot sangkay, no? Hindi na kayang tuklatin kahit anong lakas ang nila. Anay ba kita din So amin yung covered walk naton gin picture na. So tapos na ba ini or kay diri kita makasaring tapos na. Kay diri kita marang kumbaga nag-turnover na ini, gin-turnover na ini nagkontrata amo ni ang era ko so dako ang bulig hinihan para malnirinda kay baga malindong na. Timing tala actually timing tayo niya nga pagkanhi para makapanginaan kita pero babalikan taliw tinit ibang adlaw nga Derilot Domingo.
Di ba? Mapay nga kuan stuck na. Alagad. Bantay ni Lulu. Alagad. Ha? So entonces baga mabas ko gad ini kay uho. Dako. Ha? Mamay kala ito. Ay mga karabukas. Oy, mapinga agama na. Oh. So nakapanginan kita na hini. Adto susulsugon talang adto ha katapusan. Gido nga waray tadarang nga Sinsilio. Oh, shout out nga ni otro kan Damarge Salbanya. Ano yan sa awin adto nanon ngaran ba iton pipinan laman naman na laki taliwag baka liman kita. Bagat nagsilpi. Oo, nagsilpi. Nagigsilpi hira. Bado makarawad. Ambot ko nahibahuan na ako nasaragan. Pero kaya nagtutbrush man ako. Amo malagihap. Oring burnal. Or kuan nagod talaga. Oo, gano'n ito. Oh, say. No? Oo. Usa nato nga mapapansin ano an kalimpyo ano an merkado. Baga diri masiot. Kami din yung kanan mga vegetable area. Wow. Vegetable area, tama ba? Mapaingatak na ayo. Oh. Ay, okay lang. Ano, kumusta? Ito, anak buhay pa rin. Ano, buhay pa rin. Tubig lang. Oy, ano ko no? Ano man, tagpira ini. Tagpira tayo harang. Ito, 75 less 142. May din yung pre-taste. Pwede tilaw. Alagat tilaw. Oy, ano pa? Ano ka? Ha? Hello. Okay. Awa mo ini. Uy, speaking ngayon ano, ang Miss Tanawan ang nagdaog hi Miss Tricia Gabriel Compio. Oo. Oh, speaking ano. Nato nagdaog han Miss Tanawan kakulop o kagabi. Congratulations kan Miss Tricia Gabriel Compio Moreto. Oo. Ato man. Mga paragbulan, no? Man. Baga amoy niyan hipon. Dito to niyo. Nanumdum ka na liwatan ni hipon. Ang mahipon-hipon. Tututuyaw mangkit nga lato-lato. Nga lato. Actually noon ano basta nga ni napayit ka mo tuhin kuan. Kung napayit ka mo tuhin bulad giniihapan adto. Tabo basta Domingo. Again, congratulations kan Miss Tricia Gabriel. Oo. 20. Ano yung mga ang ginkong kuan hera no andin yung mga ano kinitan later Rio. Sunod kita makuha itong kuan. Ay. Pero pan kuan, kilo. Ayun na, 60 lang kilo, 60. Sinang kilo, sin. Kuan? Kaway? Kaway.
Oy, may the music, ay, sangkay. May the music. Oh. Okay, 100 kilo no. Kamban to. 30 ang media. Oh. Marisaw, gap dili. Yan na, kay Antibispera ngayon itong kan Ramos. Ano? Oo, shoutout kan Junel, dida. Junel ha. Diri lang kita makon ngadto kay mabalik kita sunod. Adton regular nga adlaw. Kun gaano luwat ka akuan. Komba tapos ali nagsangkay. Morning. Magsangkay kami ito. Doon lang ka magsangkay. Ori na lang magsumad niya nagkainom kita kagabi. Anong oras? Baby, uy, may dupay-ring ko no. May dupay-ring dito ako na amateur na akon. Pero nauna dahil pang huli kagabi. Kaya ko lang inungot kay tuba. Marasan tuba. Mga temprano pero nanuli. Kamati kaya ko nala dito nag-usaan dito nagininom. Kaya ko oray ko katangka, oray ko kakuan. Talon keron ito niya. Oo, nakadto kami tapos sa Carl. Uy, Carl ngayon. Parang kuan ano? Nag-iimbutido to niya nga nag-himuhin ano pa to? Ano sa? Empanada. Oo. Just contact Carl Parelia. Opay nga aga. Oo. Kita man ni ano? Sunod ta timing ang taliwat nga naoran. Tuyo. Regular days makan kita. Oo. Jadi kita lagi. Ta timing yung taliwat nga kun kaim tang liwat kun naoran ano, kun naoran wara. Oy, ano ka? Opay nga ka. Oo, say, no? Ay, tabako. Kaya ay, opay nga. Aga, good morning. Oh. Ay, mga kalo. Ano ini? Mga pandikit, pustiso. Man. Oh, man. Sa basang na pustiso. At pwede rin ito ang pang-vulcanize. lang yan. Pang-vulcanize po ito kapag natuyo. Pagka hinihila mo yan, bossing, Piling materials nakatambo. sa Pinoy pandikit. ipapatid yan. Kapag dikit lang po Ba? ang pag-uusapan, ma'am, sir. Isa pa, boss. Walang binatbat ang ibang Para sa iyong vlog, pandikit dito sa iyong Pinoy content. pandikit. Oy. Pinoy pandikit, boss, ha? At mga basag Patak lang, boss. na kagamitan sa inyong bahay ay Pinoy pandikit lang. Patak lang, tapos idikit nyo agad. Ginagamit na rin ito ng Marikina Sus. Bilangan mo lang 10 segundo, boss. Di ka na maghihintay ng 30 minutes. 1, 2, 3, Ang 4, Pinoy 5, pandikit. 6, 7, Wala pang 10 seconds. Napakatibay sa kapit. Hinihila ko na. Kaya bili na Hindi na mga mapapatid yan. mga suki. Hilahin mo, Pogi. Hindi sayang ang Lakas pera mo. nyo dito. Kahit di ka pa nag-almusal. Ginruban nim, ginbitas nim, adi dugo dan nalukod. Pero diri yan, Pandikit po, mga boss. pandikit, adi. Oo. Nakarating na po ng late. Ganon. Kanino ang original na Pinoy pandikit? The original Pinoy pandikit. Pinapagtilit ng mga Pinoy. Pwede na iuyab para dumikit time. Gilas, sandals, monoblock, Sakay Tonyo. Sakay Tonyo. basag na pustiso. Pwede Wow, rin may sa kala. mga kahoy, tiles, PVC, stainless, salamin. Lalo na sa mga tuklap ng sapatos. Patakan mo lang ng Pipe. one-side application. Salamat Mano, shout out sa him. So, amo na ini kentang an project ano, nagkada kita hinusa nga kada kita nusa nga covered walk din niya public market
Agora. So makalilipay ano? Oy, ano ka? Nakaw ka na lutin. Yes. Ano italabog kita? Kadali lang. Whoop, whoop, whoop. Whoop, whoop. Magkalingit ini. Ano? Dala. Matraffic naman. Pero kahit suning ko. Oo. Di nalalagay kita palupad, dada. Oo, di nalalagay kita. Ay, okay. Di baga inusong na kita, no? Inusong anay kita kadali kan may amiga. Oo, di nakatukal-tukal na, natukal na. Oo, baga wala kita hindi katutuhay anay, baga na-stack up kita kay tungod nga may damang nga garansi siyang ba ito, mga diri man kulalap ni, diri man kikik. Balin sa sayaw ada, oo, kay baga na ko kita niya territorial place. Oo, adi na kita, kanan real ini real nga dalan. Amoy nan embarkadero ano. May da kasi mga tamsi nga nakigpurok naton drone. Wala kita hindi da katuhayan eh. Pero mo pinalabag naparayo. So amin ito niya na kahimtang ano, itong kalsada ito na didapit may agora. O shout out na nato mga traffic enforcer. Amo itong top view ito na agora ano, uncovered walk. Ito na kuan top shot. Wow, top shot. Napanginan na on talalot ito di kita kainginan. Kamtang baga nakatukal-tukal kita. O baga duro ading kataas ano nakuha no. Pero okay lada. At least nakita nato ng ano didiha igbaw. Baga pa kung anong time suga dito may style. Baga diri pa kuan, diri pa pasmado at pag mamaneuver ano hindi suga dito. Pwede na kita makag-drive in UFO. Hello daw, tikain ka pa outro. Hala. Tisugad. Patamura ating camera. Sugad. Tapos pa waringa. Man kausenot Embarcadero River. Sunod aton ton di nasusulsugan liwat ang tabag-urahin yung mga katamsigan nga nagpapaka. Ginpupurok niya aton kuan drone. Kausay tanaw nga no. Ato kita niyan malusad ha kuan at bang ito na police station namin no. Kausay no. Manan ka ng Embarcadero River at rito may Drivison Road. Hindi ni Ansalug natamod, lagad, nabirik na, pinapatamulpat camera. Okay, good. Tikad to. Ano, ado. Man? Ito dito tambaw. Man? Halusad na kita. Bahay kita. Dito kay police station man iningat ginlusar. Tala. Tugarong talanay ha. Good night. Sweet dreams. Mamwa. Chup chup. Tala. Salamatan niyo baga pakiduyog pagkitay ni channel.